Magandang gabi, Pilipinas. Sa Frontline tonight. 20 persons of interest tungkol sa kinontrata umanong hitman ni VP Sara at tukoy daw ng NBI. Pati medical evacuation ng mga nasugatang sundalo ng Philippine Navy hinaras din daw ng China. Tigil pasada ng mga jeep, TNVS at motor taxi nagpahirap sa ilang pasahero. Panawagang dagdag sigil sa pamasahe, mukhang suntok daw sa buwan. At low pressure area, isa ng ganap na bagyo na ikitang tutumbukin ang Cagayan. Habang ang Gatam record low. 20 pangalan, yan daw po ang persons of interest ng NBI na posibleng makapagtuturo sa kung sino ang nakausap umano ni VP Sara Duterte para ipapatay si Pangulong Bongbong Marcos. Isiniwalat yan ni NBI Director Melvin Matibag sa cross-examination sa kanya ng depensa sa pagpapatuloy ng impeachment trial. Anya, hindi rin inaalis ng NBI ang posibilidad na isa sa mga yan ay ang mismong kinontrata ng bise. Ang paliwanag ni Matibag kasama sa titingnan nilang persons of interest ng ilang uniform personnel at ilang miyembro ng security group ni VP Sara Duterte. Ayon pa kay Matibag, nasa 6 to 7 out of 10% ang chance na matutukoy nila ang mismong hitman. Na ito ang pahayag ni Matibag. We are narrowing it down already to less than 20 individuals at may mga pangalan na po kami nito. Sa katunayan po, yung iba po rito, kausap na po namin yung kanilang mga pamilya o kakilala. So, ganun po yung proseso. That's why sinabi ko, baka in 3 to 6 months, we can finally identify kung sino yung personalidad na yun. Siguro po from the scale of 1 to 10, doon po tayo ngayon sa 6 to 7 po. 6 to 7 na merong kalalabasan na magtuturong may nakontrata. Tama po. Natanong naman ng depensa si Matibag kung ang pakay ng kanilang investigasyon ay para lang mabuo ang kaso laban kay VP Sara. Sagot ni Matibag, naniniwala siyang consummated o nagawa na ang betrayal of public trust noong sinabi ni VP Sara ang pagbabanta laban sa Pangulo. Pakinggan natin ang bahaging yan ng paglilitis. The betrayal of public trust as the issue in the impeachment court, we don't need to investigate even if we pinpointed the person contracted. Because the point being is, the betrayal of public trust was already been consummated when she publicly admitted, there is already an admission that she contracted a killer. Kinwestiyon naman ni Senator Judge Robin Padilla ang anyay pa iba-ibang pahayag ng self-confessed hitman ng Davao Death Squad na si Arturo Las Cañas. At sa gitna ng pagtatanong niya kay Prosecutor Jerby Luistro, nagreklamo si Padilla dahil sa biglang pag-iingay daw sa korte. Pakinggan po natin yan. Alam niyo ba, bawal po ang ginagawa. Kindly maintain Presiding order officer, within the bawal court. po ang ginagawa nitong nasa harap natin. Hindi po sila allowed mag-ingay. Korte po ito. Judge I was Padilla. interrupted. With due apologies. Iniling din daw ni Padilla na iwasan ang pagbibigay ng witness na may kaso umanong perjury. Magiging patas daw ito lalo't binigyang din niya na hindi pinapayagan ng ombudsman na sumali ang mga senador na mayroong pending case. Pero pinacheck ni House Prosecutor Jerby Luistro si Padilla. Wala naman daw na sino mga witness ng prosekusyon ang may pending case. Kasunod niyan, humiling ng clarification si Luistro kay Padilla na tila hindi nagustuhan ng senador. Pakinggan po natin yan. Ibig niyo pong sabihin, yung mga senator judges dito ngayon na humaharap sa kaso na hindi po pinapayagan ng ombudsman at hindi pa rin sila guilty, ano pong ibig niyo sabihin? May I be clarified, Your Honor, on your last question about the senator you said are facing cases? Alam niyo po, malinaw na po yung sinabi ko and wala po kayong karapatan magtanong. Liwanagin ko nga po. I think Senator Judge Padilla was making a manifestation and not posing a question to the lead prosecutor in relation to our two colleagues. Bago yan, hiniling din ni Padilla na sana raw ay huwag maging one-sided ang prosekusyon. Sinagot naman yan ng prosecution panel. Pakinggan natin yan. Sana hindi one-sided ang ating persecution. Ano? Yun ang quote for the day. Prosecutes
prosecution should really be one-sided, di ba? Because yun ang task ng prosecution. The defense is also one-sided because they have to prove the defense. Siguro mas nakakapagtaka pag naging neutral ang prosecution. At lalong nakakapagtaka kung i-defend namin yung respondent. Matapos naman mapahaba ang pagtatanong ni Padilla, umalma si Senator Judge Raffy Tulfo. Tila mas mahaba raw kasi ang oras ng mga taga-minorya na magtanong. Pero sabi ni Presiding Officer Chis Escudero, walang majority o minority sa impeachment court. Pakinggan natin ang sinabi ni Senator Judge Tulfo. Bakit pag sa kabila pinapayagan sila 5-10 minutes? Bakit pag sa amin, sa majority, kinakat agad ni remind pagdating ng 2 minutes? I think nakakalata na kami. So dapat pag sinabing 2 minutes, 2 minutes. Pag sa amin sa majority, pag 2 minutes, pinipindot nito. 2-3 beses. Totoo yan. Pero pag sa minority, umaabot na ng 5 minutes, 10 minutes. At meron akong record yan. Pinapayagan. Why? Nanguna pa rin si VP Sara Duterte sa pinakabagong presidential survey ng Pulse Asia. Sa kabila yan ang kinakaharap niyang impeachment trial. Base po sa survey, 49% ang nagsasabing iboboto nila sa pagkapangulo si VP Sara. Pangalawa pa rin si Naga City Mayor Leni Robredo sa 26%. Sunod si Senator Raffy Tulfo na merong 14%. At sina Public Works Secretary Vince Dizon at Baguio City Mayor Benji Magalong na may tig 1%. At 1% para kay MMDA General Manager Nicolas Torre III. Lumabas din sa survey sina Senator Robin Padilla, Pangulong Bongbong Marcos, Davao City Mayor Baste Duterte, Pasig City Mayor Vico Soto, gayon din sina Senator Ping Lacson, Laguna Governor Sol Aragones, Senators Tito Soto at Risa Ontiveros. Kung one-on-one naman, sina VP Sara at Robredo, nangunguna pa rin ang kasalukuyang bise na may 52% habang may 39% ang dating bise. Isinagawa ng Pulse Asia ang survey mula June 28 hanggang July 3 at 6 na may 2,400 respondents at margin of error na plus-minus 2%. Samantala, ang kaalyado ni VP Sara na si Senator Bongo naman ang nanguna sa Vice Presidential Survey with 27%. Sumunod naman si Senator Padilla na may 21%. Nasa Vice Presidential Survey preference din sina Bam Aquino, Grace Poe, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan at Nicolas Torre III. Pero ang tanong ng marami, makakatakbo pa rin ba si VP Sara sakaling mahatulan siyang guilty sa impeachment trial? Kung ang impeachment rules ang pagbabasehan, hindi hayagang nakasaad na automatically disqualified na tumakbo muli sa eleksyon ang opisyal na na-convict ng impeachment court. Walang direktang sagot tungkol dito ang COMELEC. Ayon kay Chairman George Garcia, karaniwang disqualified sa pagtakbo sa eleksyon ang mga taong criminally convicted at kung ang conviction ay final na o hindi na pwedeng i-apela. Ayon pa kay Garcia, tinatanggap ng COMELEC ang sinumang naghahain ng kandidatura dahil karapatan ang pagtakbo sa isang eleksyon. Matapos ang paghahain ng kandidatura, saka pa lamang tutukuyin kung qualified o hindi ang isang kandidato. Nato po pahayag ni Chairman Garcia. Of course, hindi po kayang pigilan ni COMELEC yung mga gusto mag-file pa rin ng mga kaso disqualification o cancellation of candidacy. Ang ibig sabihin, lahat po ng COC ay tatanggapin namin at hindi para desisyonan kaagad namin habang tinatanggap na ang taong ito ay kwalipikado o hindi kwalipikado. Paano naman kung mag-resign si VP Sara? Ayon kay Senate Impeachment Court spokesperson Reggie Tonggol, may dalawang school of thought sa usaping yan. Una, dahil hindi na siya vice-presidente, kapag nag-resign, hindi na siya kailangang mapatalsik pa sa pwesto. Kaya pwede na raw itigil ang paglilitis. Pero may mga legal na eksperto raw na nagsasabing pwede pang ituloy ang paglilitis. Pakinggan natin ang paliwanag ni Attorney Tonggol. Either mag-resign po or may mangyari po sa kanya. Functus officio na daw po yung proceedings na impeachment. May school of thought naman po na nagsasabi na hindi po functus officio dahil meron pa pong pangalawang penalty para dun sa impeachable officer which is yung perpetual disqualification. As to which school of thought po yung mananaig, hindi pa natin alam. Siguro when the time comes, it's the time that we will cross the bridge when we get there. I suppose po kung kailangan ng contextualization ay yung, well, hindi yung one-sided
Iba pa yun. But we'll get there. Ang kailangan ng contextualization, yung binabanggit ni Senator Robin Padilla na bakit pag may kasong perjury ang witness, pwedeng tumestigo, pero bakit kung may kaso yung Senator Judge, hindi siya pwedeng mag-attend at mag-participate at kung sakali, baka bumoto. Sorry, pero pangalanan lang natin, yung sinasabi niyo yung dalawang NBI witnesses ha, sila Lotok at saka si Kalilong, para lang may context tayo kasi natin binanggit kanina. Anyway, Okay. go ahead, Well, sir. to begin with, kasi nobody's been convicted with finality, so they're still free to participate. Number two, hindi po ombudsman ang nagpipigil doon sa mga senator judges na mag-attend. We're talking of course about Jinggoy Estrada and Senator Marcoleta. Marcoleta. Yeah. Hindi po yung ombudsman yun. It is the Sandigan Bayan that put down the order for a 60-day suspension on the part of Jinggoy Estrada. And that is based on the anti-plunder law. Because the anti-plunder law says that so long as there is a valid complaint filed or valid information filed for plunder, suspended dapat yung suspect. Okay. That is the law. Ako naman, punta naman ako dun sa kay Attorney Matibag. Siguro ang maliwanag sa atin after 2 days niyang sumalang sa witness stand ay hindi tukoy kung sino yung assassin. Hindi tukoy kung sino yung killer. Though sabi niya, nakatrim down sila ng 20 persons, may pangalan, kinakausap na nila yung mga pamilya ng mga ito, pero yun nga, dalawang bagay, nalito kasi kami kanina dyan sa persons of interest na yan eh. Akala namin yung persons of interest nga ay posibleng ito na yung assassin, pero more Not of necessarily. makakapagturo sa kung sino yung kinontrata, pero posible din daw na yung sa 20 persons of interest na yon naroon na, posible rin na naroon na yung assassin. Siguro yung mas mahalaga doon, ang sinabi ni Attorney Matibag is, dahil hindi pa nila natutukoy, kaya nagiging active at continuing yung threat kay Pangulong Bongbong Marcos. Yun yung sinasabi niya. And siguro isa lang, balikan ko rin, yung I think isa sa mga gustong patunayan kanina kasi ng defense is, bakit ka ba tumitestigo? Bakit nyo ba iniimbestigahan? Baka nga tumutulong lang kayo para i-build up tong impeachment case na to. Which is nasagot naman ni Attorney Matibag na sabi niya, kahit hindi kami mag-imbestiga, nagawa na niya yung The alleged crime. alleged crime, oo. Betrayal of public trust. Okay. Nung sinabi niya na gusto niyang patayin si BBM kapag may nangyari. Gusto niya ipapatay si Pangulong Marcos kapag may nangyaring masama sa kanya. Let's put that into context. Ano naman ang paliwanag mo dun sa one-sided? Baka ikaw may paliwanag. Hindi, wala. Wala rin akong paliwanag. Posible pero... paliwanag yun. Sige. Pero kay Johnny. Oy, sorry, isa pa. Sorry, isa na lang. Ano ba? Okay. Yung dun lang sa VP Sara resign. Naalala ko kasi tinanong namin yan dati nung yung unang beses na dapat may impeach siya. Yun nga yung tanong. Last year. Parang, baka what if mag-resign siya, di talagang wala ng impeachment. At alam ko, sabi ni dating Senate President Jesus Cordero, tuloy. Kasi nga nandoon yung kaparusahan ng perpetual disqualification from holding public office. So at least, yun hindi ko alam kung yan pa rin ang punto ngayon ni Presiding Officer Escudero, pero natatandaan ko na ganyan yung tugon niya nung tinanong natin But that siya. has never been tried or tested. In the case of Mercedes Mercedes Gutierrez, yes. she resigned before it could be brought up to the Senate. She was impeached by the House, but she resigned after being impeached by the House. Ibang usapan to kasi nagsisimula na yung Oo. Senate. Okay. Alright. Okay. Okay? Johnny, ikaw na bala. Showbiz tonight na tayo. Sa gitna ng pambabash kay Joshua Garcia, meron naman nag-share ng support sa kanya. Si Senator Robin Padilla ipinost sa kanyang Facebook ang eksena nila ni Joshua mula sa pelikulang Unexpectedly Yours. Sa movie scene, pinag-usapan ng karakter nila ang tungkol sa pinaglalaban daw nila na hindi sila bastos. Pero sabi ng karakter ni Joshua na carried away lang daw siya at pinafollow niya raw online ang kanyang crush. Netong mga nakaraang araw, binatikos si Joshua at inakusahang DDS dahil sa pag-repost niya ng TikTok video na tila nangungut siya sa prosekusyon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nakafollow din siya sa Vice at kay Senator Judge Alan Peter Cayetano. Pero ngayon, naka-unfollow na sa kanila ang aktor. Susunod, bangkang sakay ng mga sugatang sundalong Pilipino hinaras din daw ng China. At Cagayan, posibleng tumbukin ng bagong bagyo. Magbabalik pa ang Frontline tonight.
Kanya-kanyang paliwanag ang mga ambasador ng Pilipinas at ng China na hiwalay na pinatawag ng parehong bansa kasunod po ng nangyaring hampasan sa Ayungin Shoal. Giit ng China, may provisional agreement daw ang dalawang bansa na nilabag ng Pilipinas. Hindi na nagbigay ng detalye ang Chinese envoy sa napag-usapan nila ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon. Pero nagkaroon daw sila ng malalim at makabuluhan na palitan ng pananaw na nakatuon sa paghahanap ng solusyon. Natong payag mula kay Chinese Ambassador Jing Huan. But I would say this meeting is very constructive, and it's not kind of diplomatic protest. I think it's a very useful, constructive, kind of in-depth exchange of views. Ayon naman kay Defense Secretary Gibo Chodoro, sinadya at planado ang panguudyok ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal. Hindi raw dapat ituring na isolated case ang panibagong tensyon. Maaring parte pa nga raw ito ng anyay grand play ng China. Sa kabila nito, nanindigan si Chodoro na hindi basta-basta isusuko ng Pilipinas ang Ayungin. Narito ang pahayag ng kalihim. I think it's all related to the Batanes and the monkey video. The Chinese don't do things at random. There is a grand opera, that a grand script, a grand play, everybody has a script. So this is part of it. It could also be that Xi Jinping, to solidify his hold, he would like perhaps to firm up his legitimacy and creating the scenario where China is under siege. Samantala, pinabulanan ng Philippine Coast Guard ang pahayag ng China na pinayagan daw nila ang paglikas ng dalawang sugatang tauhan ng Philippine Navy. Kasunod po ito ng inilabas na video ng kanilang Ministry of National Defense kung saan makikita ang medical evacuation ng PCG sa mga sugatang sundalo. Ang buwelta ni Coast Guard spokesman for the West Philippine Sea, Rear Admiral J. Tariela, hindi natin kailangan magpaalam sa China. Narito po ang kanyang pahayag. So, this is just a propaganda spin of the China Coast Guard claiming that they have given us permission, that they have allowed us to do this. I really don't know whether the intention is for them to make them think that they are in control of this entire body of water. Pumalag din si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio sa isa pang pahayag ng Chinese Ambassador kaugnay sa sinasabing provisional agreement di umano ng Pilipinas at China pagdating sa Ayungin Shoal. Kaugnay din umano ng construction work sa BRP Sierra Madre. Pakinggan natin ang sinabi dyan ng Chinese envoy. They're building some kind of a barrier nest, and they're doing some kind of construction work in the ship. So we sent 2 boats to check what happened. That's why they're taking photos Yeah, they're and taking videos. photos. What happened? Because that's against the spirit of our provisional agreement. That is no new construction, keep the status quo. Ang buwelta dyan ni Carpio, dahil karatig na lugar ng Pilipinas ang Ayungin Shoal, may karapatan ang Pilipinas na magtayo ng anumang istruktura nang hindi kailangang humingi ng permiso mula po sa ibang bansa. Sakali raw na may kasunduan nga ang Pilipinas sa China na pumipigil na magpadala ng mga barko sa Ayungin o magtayo ng mga istruktura, paglabag daw ito sa kalayaan ng paglalayag at ng sovereign rights ng Pilipinas sa ilalim po ng UNCLOS at Arbitral Award. Nanindigan naman ang bagong AFP Chief of Staff Lieutenant General Antonio Navarrete na ipagtatanggol nila ang soberanya ng bansa, lalo na pagdating sa West Philippine Sea. We have to stand our ground. Atin yan. Rest assured that we will also do our jobs. And I think they're ready for it. We have our rules of engagement also there. To the men and women of the AFP, let us continue the professionalism. We are professionals. Let us keep our commitment to secure and protect the land. Kami nag-interview kanina kay Secretary Gilbert Chodoro, kami ni Manny Mogs. Tinanong namin specifically yung supposed provisional agreement of 2024, of July 2024. Sabi kasi namin, we've never seen a copy of that agreement. Nobody knows the details. It was never ever made public. Although now you're having the Chinese ambassador raise that claim that there was a provisional agreement which we have never been able to peruse.
So we asked Chidoro about it. Sabi niya, nung una sabi niya, walang agreement na ganyan. Pero what he meant pala was, walang agreement na ganyan na may kinalaman ang DND. So parang you get the impression that he's trying to distance himself from whatever agreement, Yes. if at all, was made between China and the DFA. Mukhang hindi siya happy doon sa yung umano'y agreement. Sorry ako na magtatanong sa'yo, imbis na ako'y magdagdag dito, magtatanong na lang ako, kailan ba yung agreement nagawa? Siya ba DND secretary na? This was between DFA daw eh. So as far as the DND is concerned, they had no such agreement with China, and parang they had no part in whatever that agreement was. So kung wala rin part yung DND? Oh, yung DND. Okay. Pero DFA is? Just under, Foreign Affairs Secretary. Oo So, meron silang konting dynamics dun eh. Hindi masyadong nagustuhan nata ng DND. Yung napag-usapan. Pero at the same time, si Chidoro was saying, was also making a very strong point na we do not ask the Chinese for permission to conduct RORE, yung resupply dun sa BRP Sierra Madre. What we do, if ever, is we inform or notify people in the vicinity that we are doing this. It is not a question of asking for permission daw from China. At the same time, medyo may manghang siya ng mga binitawan kanina salta. He called Xi Jinping's leadership of China a dictatorship. And he said that the Chinese people were brainwashed. So medyo may konting hindi ko lang kung konti yun. Hindi. At least may tapang na sa point. So there. Kailangan na. Okay. Sige, go ahead, sir. Mga kapatid, ganap ng bagyo ang binabantayang sama ng panahon sa bansa. Posible ang maminsala sa Northern Luzon habang pinalalakas ang habagat. Malayo-layo pa ang sentro ng bagyo sa silangan ng Southern Luzon, pero hagip na ng buntot nito ang Bicol Region at ang Eastern Visayas. Sa forecast ng Metro Weather, kikilos pa hilagang kanluran ang bagyo. Dahil po dyan, may tsansa itong maglandfall o dumikit lamang sa Babuin Islands pagsapit po ng Biyernes. Ayon sa Pag-asa, hanggang wind signal number 2 ang posibleng itaas dahil sa bagyong Kia po. Pinalalakas din ng bagyo ang habagat. Dahil dyan, posible ang malakas na ulan sa buong magdamag sa kanlurang panig ng Mindanao. Gayon din sa Western Visayas, Palawan at sa nalabing lugar sa Mimaropa. Ayon naman sa Metra, sa Biyernes posibleng bumuhos ang malakas na ulan sa Northern Luzon dahil sa paglapit doon ng bagyong Kia po. Ingat po mga kapatid dahil posible ang magdulot ng matinding pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, lalo pang bumaba sa record low ngayong araw ang Angat Dam. Naitala yan sa 152.12 meters na nasa below critical level pa rin. Mas mababa yan sa record low na itala noong 2010 ayon sa Pag-asa. Kapansin-pansin yan sa video ng ilang netizen kung saan kita na ang bitak-bitak at tuyong putik sa Angat Dam. Bunsod pa rin yan ang kakulangan ng tubig ulan sa naturang dam sa Bulacan. Susunod, K-pop girl group na New Jeans muling magsasama-sama para sa kanilang ika-4 na anniversary. At motor taxi rider na hindi mahanap ang paserong ipipick up, edi nag-mic drop. Tutok lang mga kapatid dito sa Frontline tonight.
It's gonna be a brand new day for Peter Parker. Inilabas na ang final trailer ng much-awaited Spider-Man, The Brand New Day. Banner? No banner. Only Hulk. I'm sorry, but you're in danger. What? I promised you that I would keep you safe. Please, you just have to trust me. Come on. Fine. Tampok sa trailer ang karakter ng real-life wife ni Spider-Man Tom Holland na si Zendaya bilang si MJ. Spotted din si Ned, played by Jacob Batalon. Pareho silang walang memories dyan kay Peter Parker na si Spider-Man. Nagbabalik din si Mark Ruffalo bilang si Hulk. Exciting! Abangan sila sa mga sinehan sa bansa this July 29. Usapang K-pop naman, na-shook ang Philo Bunnies sa biglaan pa-teaser ng K-pop girl group na New Jeans. In time, ang release ng teaser video at photos sa kanilang social media platforms para sa kanilang 4th anniversary today. Hint na nga ba ito para sa kanilang music comeback? Magsasama sila as a 4-piece matapos ma-terminate ang exclusive contract ng former member na si Daniel. Naunang nag-hiatus ang New Jeans last 2025 dahil sa kanilang legal dispute sa kanilang agency na Adore. At yan ang latest and hottest sa Frontline Showbiz tonight. Ako si Johnny Alipon. Happy Wednesday, mga kapatid. At para po sa ating pabaong Pampa-Good Night, ibang klase rin ang diskarte ng isang motor taxi rider na nahanap namin online. Gumamit siya ng mic para mahanap ang nag-book na pasahero. Hinahanap ng rider ang paserong si Josephine. Siyempre, nilagay ang pangalan, di ba? Sa market sa Taguig na para bang nasa concert dahil dinig ng lahat ang kanyang speaker. Oy, sa amin ng uploader, binidyohan niya raw si rider dahil bukod sa pagiging pasensyoso, nakakaaliw din daw ang creativity nito para madaling mahanap ang pasahero. So, nahanap ba niya? Ay, oo. Bitin yung story ninyo. Dapat may part 2 bukas, ha? Wow! In fairness. Ang giti, kuya talaga. Pero parang pag ako yung hinahanap, baka hiyag-hiya na. Hiya ka, di ba? Mean los baños, mean los baños. Tapos sabihin ko ilang minutes ka na. Oo, hanggang 5 minutes na, 15 minutes na po kayo. Yung may Los Baños po, yung nag-book papuntang Senate. Hindi ko sasabihin ko, pero huwag na lang. Yan po ang 30 minutong pag-imay sa Malagang Headline. Balitaan diskusyon para sa paghubog ng matalinong opinyon. Kami yung kapatid sa Baltaan sa Public Service. Ako po si Mean Los Baños Oraseo. Ako lang po si Adlinggaw, walang iwanan. Frontline Tonight.